Simula May 1, epektibo na ang aumento sa singil sa tubig ng Metropolitan Naga Water District o MNWD. Matapos magtaas singil sa kuryente ay hindi na daw alam ni Nanay Josefina ang kanyang gagawin sa pagbabudget matapos sumabay pa ang taas singil sa tubig. Ayon sa kanya, buwan-buwan 350 pesos lang ang kanyang binabayaran sa tubig, ngunit ngayon mabalitaan niya ang pagtaas singil sa tubig at kuryente, posible umano magbawas na sila ng konsumo upang makasabay sa tumataas na bayarin sa kanilang bahay. Siyempre, as a consumer, maaray kami. From 125 to 160, imagine 35 pesos ang dagdag. Per 10 cubic ba yan? Depende kasi pag nandun yung mga apo. O sige, doon naglalaba, then naliligo, o siyempre. Tapos si asawa ko naman nagdidilig, paipot ng kasi dry na dry ang mga plants. Because of this, mainiton. 35 pesos per cubic, ay siyempre, mas lalong tataas. Batay sa anunsyo ng MNWD, tataas ng 35 pesos ang minimum charge mula sa 125 ay magiging 160 pesos na ito para sa unang 10 cubic meters ng konsumo. Inaprobahan ng rate adjustment ng Local Water Utilities Administration o LUA matapos ang sinagawang public hearing. Ang water rate increase na yan ang unang taas singil sa tubig ng MNWD matapos higit isang dekada. Isa sa mga nagtulak sa MNWD na magtaas singil ay ang mataas na inflation at pagtaas ng operating cost. Ayon sa opisina, ilalaan ang karagdagang kita sa pagpapahusay ng water system kabilang ang pagkukumpuni ng linya at pagpapalawak ng serbisyo sa mas maraming residente ng Camarines Sur. Kasi 17 years yung inflation na dumaan. Tumaas na po yung mga materials na ginagamit namin. At hindi na rin namin nagagawa yung mga projects na dapat gawin natin. Kaya nga, nagka-problema tayo ng supply ng tubig sa ibang mga barangays na sinusuplayan ng MNWD. When it comes sa minimum, from 125, magiging 160 siya. So, 35 pesos ang naidagdag niya. So, ang lahat po niyan na makukuha natin sa rate increase, gagamitin natin sa lahat ng mga projects na nakalinyada sa MNWD. Hinihingi ng MNWD ang pangunawa ng publiko sa water rate increase. Sam Alano, CSN.